1,000. Yan, ito po ay nakulayan ko na, no? At pinahidan ko ng varnish, no? Kaya naplusan ko ng 1,000, no? Tapos varnish ulit, and then dalawang beses na clear gloss varnish mamaya. Long Johns. Ayan, sa mga gustong mag-order, no, ng kanilang sala set o kaya ay dining table, meron kayong 6-seaters, may 8-seaters, no? At meron din kaming bed, queen size, king size, no? Pwedeng pang single sa mga single pa dyan katulad ko. May mga available din na upuan, no? Meron pang assemblean doon. At
Kung gusto nyo mag-order ng divider, pwede rin. So, made to order po tayo. Pero mayroon man mga display dito. No? Depende sa magugustuhan nyo sa mga display. Mayroon ding hamba doon. Ayan. Door frame. At meron pang mga available na dining table doon sa loob. Order lang kayo. Sikapin namin na maayos, no, at quality ang makukuha yung furniture dito sa pwesto ni Mercy Grace Furniture. Ayan, tuloy ko ulit ang pagpahid ng almasiga, and then 2 beses mamaya dyan sa clear gloss furnace. Okay, hinaplusan ko ng 1,000 para soft na soft, no? Tayo naman, no? Wala nang mga rough dito sa ibabaw, maliban lang sa side. Yan. Tuloy ang trabaho. Double pay ako ngayon kasi December 25.